nagabot siyang trabaho, hindi mo siyang ipilo sa bag. Ano, ma-fold rin siya. Tangan ko. Tangan ko, para ma-fold siya ko. So, ako i-demo sa inyo karon ang bagong one barrier para safety ang inyong pagsakay sa motor. So, kung gustong na nangitaan gustong na nangitaan available ni karon. So, nakanindotan niya. Sa nakanindotan niya to. Dili mo ko ano hangin. So, kung hanginon siya no, dili safety siya, dili siya mo babag yung motor. Nya, panglitan ka ni madisgrasya mo, matumba mo, siktera mo, kaya dili mo ni siya makasakit. Humok na ni siya, nya, Di mo buhat. ano po siya? So, dili siya sabal samtang mag-drive ka. Nya, kasi nakasabel sa dire, tapos backpack mo siya. Kumaya, kalindot niya. Kuya, kuha. So may nakanindot niya karon. So sa gustong mupalit ani available ani siya. Fold. I-aim lang mo sa kuha. Pwede sa siya ma-fold. Pwede po siya ma-fold kung ilikabot siyang trabaho, ano siyang ipilo sa bag. Ano, ma-fold rin siya. Tangan ko para ma-fold siya ko. So ano siya ron? So, dili siya matumba kay taraw. Ano nagabuhan siya. Tapos, ano masibo? Dalan siya puro madre. Gilid. So, ano na siya pagpilo, no? Mahal ko na nito, anak. So, ano na siya purma, guys, no? Deo, anak. Oh, balik. Ano ba guys? Diri. Ha? Oh guys, hiposable guys. Hipusabol siya, no? Hipusabol So, nindot kay siya. So, muna akong kuha na, no? Pag-awangan